Simula Miyerkules, September 1, obligado nang magparehistro sa website ng One Health Pass ang lahat ng mga biyaherong papasok ng Pilipinas. Ito'y matapos na aprubahan ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF, ang paggamit nito sa layong gawing mas madali ang proseso ng koordinasyon ng mga Pilipinong uuwi ng Pilipinas. Ayon sa Bureau of Quarantine, aalisin na ang mano-manong pag-fill out ng mga form upang makuha ang personal na impormasyon ng isang biyahero. Paperless na from the point of origin po, mag-register na sila doon sa electronic health declaration checklist. And sa pamamagitan po ng pag-register ng isang registration lang po, dire-diretso na po ito na maipapasa sa lahat ng mga ahensya na tumutulong po sa pag-aasikaso sa mga kababayan natin umuwi sa Pilipinas, tulad po ng OWA, ng Department of Tourism, ng Marina, ng PCG, at ng OSS. Ang isang pasahero na pupunta ng Pilipinas ay obligadong magparehistro online sa www.onehealthpass.com.ph 3 araw bago ang mismong flight. Kinakailangang sagutin ng ilang personal na impormasyon at ang flight details. Bago pa dumating sa airport o mag-check-in sa eroplano, kinakailangan ding sagutan ng Electronic Health Declaration Checklist. Nakahanda naman ang mga airline personnel upang tulungan ang mga pasahero sakaling hindi sila masyadong marunong sa gadget o online registration. Makatatanggap ng QR code ang isang pasahero kapag nakumpleto na ang registration. Pagdating po sa Pilipinas, once na meron na po kayong QR code, automatic na po, unang step natin is i-check kayo ng Bureau of Quarantine. So once na may QR code po kayo, titignan lang po, i-scan pag meron na po. Kay step 2 na po tayo, punta na po tayo doon sa orientation area natin. Kung saan, andun po yung OWA para sa mga balik manggagawa natin sa mga OFW, andun po yung Marina para sa mga seafarers natin, and andun po ang DOT para po dun sa mga non-OFW natin. So ganun din po, i-scan lang po, okay, paperless po dapat tayo. Kaya pagtapos po dun, diretso na po sila sa Bureau of Immigration para magkaroon ng clearance, then diretso na po sa hotel. 2 linggo nagsagawa ng trial ang BOQ ng pagpapatupad ng One Health Pass kung saan nasa 80% anila ang naging compliance. Samantala, nilinaw naman ng ahensya na iba pa ang One Health Pass sa inilulunsad rin Vax Cert PH na siya namang magsisilbing katibayan na bakunado na laban sa COVID-19 ang isang biyahero na palabas ng bansa. Nauna nang inanunsyo ng Department of Information and Communications Technology o DICT na uumpisahan na rin sa Setyembre ang implementasyon ng Vax Cert PH. Pinag-aaralan naman ng BOQ kung posible na rin i-integrate ang yellow card sa Vax Cert PH upang kalaunan ay maging isa naman ang gagamiting dokumento na katunayan na bakunado na ang isang biyahero. Marvin Calas, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.